ng gadget at alaks na nilalaman po ng FFPS sa pinabulaanan po ito. Balikan po natin po ang balitang ito. Nagbabalik Idol Ron Arraca. 104.7 IFM Report. Mariing pinabulaanan ng Department of Social Welfare and Evelyn Field Office 1 ang kumakalat online na umano'y maling impormasyon ukol sa mga ipinamahaging family food packs o FFPs ng tanggapan. Sa ilang nagsisilabas ang larawan at video online, sa halip umanong pagkain na laman ng FFPs ay pinapalitan umano ito ng gadgets at alak. Sa naganap na La Union Agkaisa, Talks and Thoughts from the Capital, inihayag ni DSWD Field Office 1 Regional Information Officer Christine Sheila Amoroso na walang katotohanan ang mga ito. Binigyang din ito ang bawat FFPs ay mayroong 6 na kilo ng bigas, tig-4 na lata ng corned beef at tuna, 2 canned sardines at 10 sachet ng ready-to-drink mix. Samantala, patuloy na nakahanda ang pamunuan pagdating sa mga relief operations lalo na sa panahon ng kalamidad. Ayon sa datos ng ahensya, naipamahagi na ang nasa 145,694 na family food packs sa mga pamilyang apektado ng nagdaang bagyong Emong. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Arraca, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.